Ang men in uniform, wala silang right na magharang sa rally. Ang as right as lang permit. nila, they should, they should, as long as kung may permit ang rally, mm -hmm. hindi, hindi, hindi nila pwedeng harangin or disperse. Pwede nilang harangin kung walang permit, when a permit is required. When a permit is required, for example, nasa public place, permit is required, then walang permit, nag-rally ka, pwede i-disperse, but peacefully. Mm. Uh -huh. Yun din ha? Pero, kung may permit, tapos... Pwede pa rin nila i-disperse pag may violence. Eh, weet na. Pag may pag may permit, hindi nila pwedeng i-disperse o harangin except pag may violence. Kahit may permit, pag violent din ang rally, pwedeng i-disperse ng mga kapulisan. Paano po, attorney? Ko, ang rally ay nakakapirwisyo, Pwede bang magreklamo ang mga apektadong mamamayan na hindi naman kasama sa rally? Ang <laughs> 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 rally, 'yan, ang rally kasama 'yan sa tinatawag na constitutionally guaranteed right. So, so hindi sabihin hindi dahil nakaperwiso naka sa inyo bawa ng rally. Yes. Right, right nila yan na mag-rally to petition the government for Redress of grievances as long as uh, may permit na kinukuha pag gumamit sila ng public place. Okay, pag private place naman ang ginagamit nila, hindi eh, kailangan ng permit. So, ibig sabihin, kung right right din yun na mabuhay maging masaya masarap masarap yung mga pagkain ah oh, uh, yes. na mamasyal, right 'yun yan. right din ng mga ibang grupo na express nila ang disappointment nila sa ating gobyerno right 'yan kasi bakit very clear kasi ang ating batas ang ating salikang batas yung yung tinatawag na a democratic and a republican government kasama kasi doon yung yung right na yung yung tinatawag na sovereignty. Yung word na sovereignty, yung power ng ating government is sovereignty. Ang sovereignty or the power of our government resides from the people. Hindi, hindi ang power ng ating government wala sa presidente. Wala sa vice-presidente, si wala ni governor, wala ni mayor. Kung hindi, nasa taong bayan ang, ang kapangyarihan ng ating gobyerno. But during election, yung power ng taong bayan, dinidelegate niya pinagkatiwala niya ni mayor, pinagkatiwala niya ni governor, pinagkatiwala niya ni, ni presidente. Yun yan. That's why nagka-power nagka si presidente, si vice-presidente, si congressman, si governor, hindi dahil powerful sila, kung hindi dahil pinagkatiwalaan sila ng taong bayan. Kailan sila pinagkatiwalaan? During election. Kasi during election, nagtiwala ang taong bayan sa kanila Ibig sabihin, yung power ng taong bayan, binigay ni Mayor. Binigay ni ni Presidente. But hindi binigay for life. By term lang yan. Pinagkatiwalaan ka for three years. Pinagkatiwalaan ka for six years. Pag inabuso mo yan, hindi ka na dapat mamalik dyan. Yun ang ibig sabihin doon. Or during your term, kasi inabuso mo yung pagtiwala ng taong bayan sa iyo, pwede kang paalisin through impeachment. Mga So, right yan ang taong bayan to do that. So, kasi bakit? Kasi the power of the government is really coming from the people. Hindi galing yan sa presidente. Ako okay, Mark, I just remember dati, di ba? Hindi pa naman ako pinapanganak noong mga panahon na yon noong no. martial law. Uh, naalala ko yung rally na nangyari against the, uh, the administration. Mm -hmm. So, do you think that the people that time is practicing their right as a Filipino people? Actually, if you check the martial law, uh, your history, hmm. kasi, uh, yes, pinanganak ako nung panahon ng martial law. I don't uh, know sa inyo, okay. but okay. I was still like, a child, a cute child. Mm, huh? Ayo. Uh, huh? uh, I don't know sa inyo, la pa kayo. Uh, na palang kayo. Uh, but I think pinanganak ako nung. No? Mm -mm. But of course, hindi naman halata sa pagbubuka natin, right, <laughs> Jade? <laughs> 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 ah? Nagsasabi ka ng totoo, <laughs> <laughs> hindi ka, <laughs> <hindi> ka professional life. <laughs> <laughs> uh, <laughs> no, so, as yung mga if you read this law, mm. yung batas na pinag-explain pinag ko ngayon is is mm. batas pamantasang bilang 880. Ito yung batas na ginawa ni President Marcos. Mm. So, bakit 1985 ito na batas? Mm. So, mm. kasi dati kasi pag may rally, pwedeng Pwede walang rally, pwede i-disperse kasi may martial law. But under the present system, kasi ngayon, even mag-declare ng martial law, it will not suspend the operation of the Constitution. Kasi hindi mag-suspend ang operation ng Constitution kahit na mag-declare ang presidente ng martial law. Right pa natin to peaceably assemble and petition the government for redress of grievances. Kasi the operation of the Constitution is not suspended by the declaration of martial law or the suspension of the privilege of the writ of habeas corpus. Hindi yan. Kahit mag-declare pa si President Marcos ng martial law or isuspend niya ang privilege ng writ of habeas corpus, nandito pa rin, nandyan pa rin ang ating saligang batas. So, ibig sabihin, kasi nandyan ang saligang batas, right to assemble, nandyan pa rin yan, as long as peaceful, right to petition the government for redress of grievances, nandyan pa rin yan. Maybe before, nung pag-declare ng martial law, walang walang pwede i-disperse ng, ng, mga sundalo ang mga ang mga nagarali that was before mm -hmm. but if you very intelligent si Marcos Senior uh, pa rin niya ang saligang batas kasi yung batas pa man sa bilang 880 is a law during during his term 1985 na nagbigay ng nagrecognize ng mga ng right ng taong bayan na mag pwede kayo mag-petition, pwede hmm. kayo mag-rally dyan. 1985 yan. So, I think, uh, yung 1985, I think, uh, before Marcia, after martial law na yata yun. Yes. So, so, nagbigay siya ng pagkakataon. But I think before the martial law, 1970s, hmm. hindi ka pwede mag, kung mag rally ka, pwede ka, pwede ka ginapin, pwede ka hulihin. Oh, That was before. Oh, wow. But under this law, 1985, they recognized ni President Marcos Sr. na pwedeng mag-rally, pwedeng mag-petition ng government for the rest of grievances kasi nakalagay po yan sa ating saligang patas. Okay. Ayan, attorney, linawin lang natin na doon sa ating kababayan ah. kababay nagtanong uh, kung mapiperwisyo siya kapag may mga nagra-rally. Eh, bah, siyempre, tiis-tiis lang muna kung isinasagawa yung rally doon sa public places. Pero kung isinasagawa naman sa harap mismo ng kanyang bahay, doon na siya magre-reklamo kung mapiperwisyo. Ako magaling sa bahay niyo, tapos <laughs> nalidistorbo ka, oh. uh, tapos <laughs> nalidistorbo ka. Oh. Yan, pwede, ka na. pwede kang mag-request oh. mag ng police assistance. Kasi in the very first uh -huh. place, hindi na-rally yan kung hindi tagugulo na sila uh -huh. sa bahay ninyo. Uh -huh. <laughs> ito, huli na lang siguro tanong ito, attorney, bago tayo magtapos. Attorney, paano kung ang mga men in uniform ang uh, mismong mismo humaharang sa isang rally, pwede rin ba silang ireklamo para makasuhan? Yes, pwede. Mm. Uh, ang men in uniform, wala silang right na magharang sa rally. Uh, ang right as lang nila... They should, they should, as long as may permit ang rally, hindi mm -hmm. nila pwedeng harangin or disperse. Pwede nilang harangin kung walang permit when a permit is required. Mm. And kung violent? As long as, kaya hindi violent eh. When a permit is required, for example, nasa public place, permit is required, then walang permit, nag-rally ka, pwede i-disperse but peacefully. Mm. Uh, Yun din ha? Pero, kung may permit, tapos, pwede pa rin nila i-disperse pag may violence. Uh, oh, oh, I-repeat oh, din ha? Yan, yan. Pag, may, pag may permit, hindi nila pwedeng i-disperse o harangin except pag may violence. Kahit may permit, pag violent yung nag-rally, pwedeng i-disperse ng mga kapulisan. Pero, kung mag-rally kahit peaceful pa yan, kung walang permit, when permit is required, yan pwedeng harangin ng mga ng mga kapulisan. O oh, sabi ni Rodilus, papaano daw kung pulis at sundalo ang Actually, uh, may tinatawag tayo, they should be apolitical. Hindi dapat sila makialam sa politika. Otherwise, that is, uh, may administrative liability and criminal liability sila kasi ang mga kapulisan or mga or mga any government officials, including, excluding, di kasama doon yung mga political appointees. bawal silang makialam sa mga sa activities sa pang-politika. So ibig sabihin hindi pwedeng sumali sa atin yung mga pulis pag nagrarali tayo. Ah, uh, hindi, hindi sila pwedeng umaten. Uh, ah, kumag hindi sila pwedeng mag against or in favor of the uh, alado na pag against the government. Yes. Uh of course, as a person, they can they can say it, but hindi nila pwedeng gamitin yung pwesto nila para mm. sa pakialam sa government. Otherwise, bawal yan kasi it's This should be apolitical. Kasi apolitical, mm. dapat ang mga government employees hindi dapat makialam sa sa political exercise. Yeah. Mm. Ayan, to wrap up this uh, discussion, attorney. ano ba yung moral lesson para sa ating mga kababayan ngayon? As uh, same, ang uh, moral lesson dyan, Jade, Jade, very simple. Ang mm. uh, sovereignty resides from the people and all government authority emanates from them. Palagi kong binabalik-balik yan, MJ. Yeah. Oh, Jade. Mm -mm. Bakit? Mm -mm. Kasi, dapat i-remind sa ating mga government natin na power ng government hindi hindi galing sa inyo. Kahit presidente ka pa, mayor ka pa, governor ka pa, hindi galing sa inyo. Galing sa taong bayan yan. So, kahit na pinagkatiwala sa taong bayan yung power na yan, ang taong bayan, kung may disappointment sa iyo, kasi niloko mo siya, pinaasa mo siya, sinaktan mo siya. Ano gagawin, anong gagawin ng taong bayan? Maghintay siya ng six years? Maghintay siya ng three years? Hindi petition the government for redress of grievances uh, to peacefully assemble. Right yan ang taong bayan. That's part of freedom of press. That's part of a democratic system. Right to peaceably assemble and petition the government for redress of grievances. Ayan na, mga kababayan. Maraming mga katanungan natin ating mga kababayan na attorney. Siguro, papaano ho ba kayo uh, makontak at uh, masundan? Or for more legal advice, you can follow me sa Facebook page natin sa facebook.com slash Mark Tolentino Law, and of course, facebook.com slash Pinoy Legal Minds Blog. And sa YouTube natin, sa youtube.com slash Mark Tolentino Law Blog. And of course, sa uh, TikTok, hanapin nyo lang po, Kuya Mark Tolentino and Rumble Pinoy Legal Minds. And you can also call me sa mobile number natin sa 0968-881-1912 or 0917-329-5353. Pwedeng Viber, pwedeng WhatsApp.